Viral at talaga namang pinag-uusapan ngayon ang pag-resign ni Atty. Vic Rodriguez bilang Executive Secretary ni PBBM. Subalit marami ang nagsasabi na ito ay sinibak, tinanggal at umiiwas sa Commission on Appointments. Ang ibang personalidad ay suportado si Atty. Vic Rodriguez at ang iba naman ay pabor na mawala na ito sa tabi ng Pangulo at ang nararapat na pumalit sa kanya ay si Atty. Larigadon. Kung kayo ang tatanungin mga kababayan, payag ba kayo na si Atty. Larigadon ang papalit kay Atty. Vic Rodriguez? Dalawang journalist mula sa kilalang news media outlet ang nagkasagutan hinggil sa isyo ng tila paghingi ni Atty. Vic Rodriguez ng sobrang kapangyarihan na hinarang naman ni Juan Ponce Enrile. Marahil ito rin ang dahilan ng sinabi sa isang balita na para daw gustong maging pangulo ni Atty. Vic Rodriguez. Expert, he wanted to act as president. A legal scholar has denounced Victor Rodriguez for coming out with a draft special order SO that would have granted the resigned executive secretary Afrihan to act as president. Ano ang masasabi nyo sa isyong ito mga kababayan at payag ba kayo na ipalit si Atorne Gadon kay Atorne Vic Rodriguez Samantala sa ibang balita papanoorin natin kung sino nga ba talaga ang dapat na mag-resign sa pwesto si Edsel Agman ba o si Kong Marcoleta Dito makikita din natin kung sino nga ba talaga ang kakampi ng gobyerno at kakampi ng makakaliwang grupo Kayo na ang humusga mga kababayan I would just like to say that uh, even if red tagging is not in the Webster, uh, it, with Medium Webster Dictionary, it is understood. The head of the NCP understood what is red tagging. It's actually derogatory to some of to the victims of red tagging. Thank you, Madam Chair. You Madam Chair, like one? one minute reaction. <laughs> yes, I will really fully agree, Madam Chair, that Languages or even specific phrases, even vernaculars, undergo evolution. Yung etymology nga ng language will probably. Uh, yes. But in the revolution, uh, Madam Chair of the language, nobody, no one single group can impose its own definition of a particular word. Sa kanila lang nanggaling yung red tang. It should not be imposed on a society. Mm. Kina kailangan mapag-isipan mapag natin kung tama nga yung pagkakagamit. No one group. It will take one generation. We're speaking siguro 137 languages today, Madam Chair. Pero lahat ng lingwaheng ito, vernacular man, mapa-Pilipino lahat. Generations po ang pinanggalingan niyan. So pag ginamit po lang ngayon red tag, it's only used by one single group. Hindi magka-qualify po yun kaagad. Kailangan nating kailangan duman sa proseso talaga. Sa ngayon po masasabi ko talagang wala po sa dictionary at hindi ko po naiintindihan. Na, kailangan nila sigurong ipaliwanag mabuti at gamitin natin ng malaganap para sa ngayon ma-internalize -ma natin na 'yung pala 'yung pinag-uusapan natin. Salamat po, Madam Chair. IP, dahil meron po tayong mga kasamahan na tinutulig sa yung budget na di ay nagagamit po sa tinatawag nilang po po yan, Madam Chair. Madam Chair, Your Honor, that was the, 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 the center issue that uh, NCIP, specifically the chairperson, is conducting red-tagging activities. Your Honor. Madam Chair, gusto ko pong samantalahin ang pagkakataong ito to ask the Chairman of the NCIP. Did you bother to look into the English dictionary if there is a word red-tagging? Madam Chair, you are red tag uh, There's red-tag? No meron po ba? Wala po kami na-encounter na salitang red-tagging. Madam meron Cherry kasi, no? Madam Cherry. Meron po ako nakita, Red Panda, Red Tide, Red Wine. Maski na yung dictionary po natin dito sa library na napakakapal. Eh, hindi ko po nakita yung Red Tang. Kaya ako po yung nagtataka kung bakit pinipilit na isangkot yung salita na wala naman sa English dictionary. Patawarin na po ninyo ako sapagkat Uh, alam ang isang salita kung wala naman sa diksyonaryo mm. at kung ito ang magiging batayan na gagamitin pa para i-defer ang isang budget ng isang, masasabi natin napaka-importante rin ay uh, uh, agency at hindi naman ako nagtataka kaya nga lungkot na lungkot si Honorable Rufus Rodriguez sa napakaliit na parang pitans, parang kumbaga eh. alam po niyo Madam Chair sa paghalintulad na lang parang budget na para sa dagang dingding na lang eh. Alam mo ba Mr. Chair kung ano ibig sabihin ng dagang dingding? Madam Chair. Sir, your honor. Ah, uh... oh, sige, sasabihin ko sa iyo. Ang daga kasi mahirap talaga 'yan. Tradisyon, pag sinabi mo ng daga, ka, eh mahirap 'yan. Yung dagang dingding, ito ang pinakamahirap sa mga daga. <laughs> Totoo ito, kaya nga ako kaninang nagtatalumpati, eh, ang aking uh, matalik na kaibigan. Talagang totoo naman eh. Kasi kung yung pong bahagi ng inyong pondo na ginagamit doon sa tinatawag ninyo, kasi pinapakinggan ko kayo eh, meron kayong legal basis po eh. Yung tinatawag nating whole of nation approach to help the government dito po sa... para mapahinto yung mga local communist armed conflict. Kung saka-sakali pong nagagamit ang konting bariya na yan sa pagdulong sa kapapayapa ng ating bansa. Madam Chair. Check up yan. Madam Chair, Your Honor, uh, palagi ko po hindi because uh, the higher calling of the agency is to, see, is to make sure the recognition, respect and promotion of the rights of the indigenous peoples. Ang totoo po, Madam Chair, nakasulat po naman letra for letra sa ating saligang batas. The state may, may call upon its citizens to defend the state. Tama po ba yun, Madam Chair, Your Honor? Madam Chair, Your Honor, tama po siya. Ngayon po, kung sakasakaling nakagamit tayo ng uh, konti sa mga ibinigay na punto sa inyo upang uh, sa pangkalahatang kapayapaan ng mga komunidad, because I understand Madam Chair that these communities, these indigenous cultural communities and groups of indigenous peoples are vulnerable communities. Mm. The NCIP has the obligation to make them resilient, make them strong, capable of repelling the factors that might weaken. Kasi po kung malakas ang ating community, Madam Chair, di ba mas malakas po ang ating Republika? Sakaling sa pagtugon ninyo, sa mandato ninyo, meron po yata ang Republic Act na pinagbabatayan ninyo na kailangan po ninyong tumulong sa whole of the nation approach sa ikapapayapa ng ating bansa. Tama po ba yun, Madam Chair? Tama po yan. Tama po, Madam Chair, Your Honor. Kahit na po wala sa dictionary yung red tag, ang parang pagkakaintindi kapag sinasabi nila yung red tagging, parang nagle-label tayo ng isang grupo ng tao na parang makakaliwa. Ganun ang pagkakaintindi, hindi po ba, Madam Chair, Your Honor? Yes, Madam Chair, Your Honor. Ganun po ang parang pinaparating na mensahe pag nag-red tagging po. Pero kailangan mo po pang mag-red tag, uh, Madam Chair, Your Honor? Madam hindi Chair, ba kilala mo na rin sila kung sino-sino sila? Kaya nga po, Madam Chair, Honor, ang ginagawa po, hindi lang NCIP, pati ibang ahinsya ng gobyerno, ay nagtutut telling siya. Sinasabi niya ang katotohanan at binasin natin ito sa bagong labas po na unmasking the CPP na dalawang tinaon, taon po na ginawa ng mga Communist Party members at ito po ay inilathala para makita ng, ang katotohanan na ito ang tunay na mukha po ng communist terrorists sa kanilang tinatawag na revolutionary dual tactics at lies and deception po. Iyon nga po, Madam Chair. Hindi mo naman kailangang gamitin na natin yung salita na yun. Hindi mo naman kailangang mag-label eh. Hindi mo naman kailangang mag-red tag eh. Kasi kilalang kilala naman sila ng ating mga kababayan. Identify sila eh makikita si madali silang makilala, Madam Chair, kapag ang budget ay budget ng armed forces, <laughs> pagka ang budget ay budget ng uh, national police, itong mga institusyon na to, Madam Chair, ang talagang itinalaga ng ating pamahalaan para talagang yung integridad and sovereignty ng ating bansa ay mapanatili. Ito ang kanilang pipiliting susuklayin. lain, mm -hmm. Talagang bubusisiin, talagang Pati kalit-liit ang pundo o baryadyang kinakailangan nila. Parang bang napakaya, parang bang hindi importante sa kanila nabigyan natin ng pondo ang mga hensyang sila ang tagapagtanggol na siguridad ng ating bansa at ng ating mga mamayan. Hindi pa kilala mo sila, Madam Chair, Your Honor? Madam Chair. Rep. Marcoleta, before you reply, Rep. Marcoleta, your time is up. Chair ko po yan. Madam Chair, Your Honor, halos karamihan sa kanila ay kilala ko po dahil ako po ay naging former military officer at most of my assignment po ay sa Scout Ranger kung hindi po sa intelligence operation po. Your Honor, Madam Chair. Salamat. Rep. Salamat Michaeleta. po. Salamat po. Pero bukod sa bukod sa iyo, kilala rin sila ng ating mga mamamayan. Tama po? asigurado po yun na uh, Madam Chair, Your Honor, dahil sila ang nakahalubilo naka sa araw-araw doon po sa mga ancestral domain. Madam Chair, Your Honor. Kindly wind up, Rep. Marcoleta. Salamat po, Madam Chair. Salamat, Your Honor. Napakahalaga talaga ng NCIP dahil nang nag i ngayong hapon ay ang pinakamahuhusay na abogado ng Kongreso. Yes, a manifestation. Madam, thank you.